Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durst TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa update nating ito. Kamusta po ang pananood ng Itbulaga? Nag-enjoy ba ang lahat? Tumawa at kinilig ba kayo? Nako, hindi po kayo nag-iisa dahil maging ang inyong lingkod ay katulad din ninyong lahat. Pero bago natin pag-usapan yan, hayaan niyo po munang ibahagi ko sa inyo itong inilabas ng isang kamamilya page. Ito daw po ay color intensity representing percentage, yung dami daw ng uh, pinag-uusapan ang isang noontime show. So yung color blue ay for a show time at yung color red ay para po sa si itbulaga. So sa Central Luzon, tay ang itbulaga at it's showtime, 50% and 50%. So ayan, makikita naman natin dyan na lamang ang it's showtime laban po sa itbulaga. Kasi nga, magtataka pa ba tayo doon first day nila? So ganyan din naman ang itbulaga nung Omeripu po sila sa TV5, diba? Trending worldwide, Deba At partidas, isang channel lang po sila umiere noon na, Pero ang nakuha po nila 8 point something. Samantalang ang It Showtime nasa GMA Network na po, nasa GTV na, nasa Kapamilya Channel, nasa A2 na pero ang nakuha 9.6. Samantalang ang It Bulaga, isang channel lamang po pero 8. Point something ang nakuha. Deba E ano na lang kung magdagdag pa po ng channel nung uh, July 1, edi eh mas higit pa po ang nakuha ng itbulaga noong July 1, kumpara dito sa ratings na nakuha po ng Showtime para po sa April 6, 2024. Kasi apat na channel eh. Tapos 9. something lang. Halos katapat lang po ng itbulaga nung first day nila dyan sa itbulaga. So eto ha, ipapakita ko po sa inyo itong inilabas ng the kapatid boss. Sabi dito, at dahil mainit pa rin pinag-uusapan ang nakuhang ratings ng It Showtime last Saturday, let's check the difference between It Bulaga and It Showtime debut episode on their new home. It Bulaga which was aired the single channel, yan ang sinasabi ko na, single channel only tv Pie recorded 8.4% audience share despite having limited reach. Yes, limitado pa yung reach nila ha, and isalang na channel. So take note natin yan. On its premiere episode last July 2023, on the other hand, at Showtime recorded 9.6% combined ratings from GMA with bigger audience reach. GTV A2Z on its premiere episode last. Saturday. Kayo na po ang mag-talk. So ayun, na-gets uh, ko na po agad ang gusto niyang sabihin. Nang itbulaga sa isang uh, single channel lamang, pero ang nakuha 8.4% uh, partida, limited pa yung reach or limited pa yung station ng uh, TV5. Kumpara po dito sa H.O. Time na nasa malakas silang network which is itong GME Network na mayroong 106 na station plus meron pang tatlong channel na pinag -erehan. tapos ang nakuha ay 9.6% lamang so medyo nakukulangan tayo doon ba diba? so kung pakakaisipin niyo pong maigi mas panalo pa rin ang Itbulaga nung Omeri po yung first day nila dito po sa TV5. So, ganyan naman talaga ang makukuha ratings niya, ana Noong April 6, kasi first day nga nila dyan sa GMA Network. Ibig sabihin nun, marami po talaga ang na-curious plus marami po na mga kapuso ang nando doon. Mga kapuso artist, diba? E kumpara sa Itbulaga na parang ordinaryong araw lang yon para sa kanila. Kasi hindi naman sila lumipat ng network, diba? Para po uh, maging curious yung mga tao. So, stable doon yung mga dabber cards. 4.4% ang ano doon, walang naglipat. Walang naglipat. So, nakakatuwa lang kasi full support ang mga dabber cards sa itbulaga ng araw na yon. Ang tanong dyan, sa rating na nakuha po ng Ed Time, eh ma naman kaya nila yung 9.6% na yan. Baka naman first day, second day, third day lang yan, wala na, ba? Diba? So sana lang 'di ba ma po nila kasi kung hindi, eh di pinatunayan lang po nila na curious lang talaga yung mga tao. So ito namang si Brocknoy Tate Defender, sabi dito, ano kaya ang next move nila? interact na. Sabi po dito, ito po ay ano daw yung next move ng Itbulaga since natalo daw ang Itbulaga ng It Showtime. Sisigaw ng shutdown tigil daw, troll army with no budget. Parinig no ending, kailangan ng lubid, magmura ulit para mapansin. So ito talagang ilang uh, tape defender, no? akala ko talaga eh, titigil na po sila pero eto at nabuhay na naman sila at tinitira po nilang itbulaga. So sa ganyan ninyong berada hindi po ninyo mapapataob ang itbulaga kasi ang itbulaga wala na pong dapat pang patunayan kasi yan ay 45 years na po. Wala na silang dapat patunayan. Papunta pa lang sila, pabalik na po ang Tito Vic and Joey. Yan ang tandaan po nila. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa matinding nangyari ngayong araw sa Itbulaga. Ngayong araw po ng lunes na kung saan ay nabangan at talagang pinilian po ang episode na to sa Itbulaga ngayong araw ng lunes. Sa mga nangyari po dyan sa Perapi sa tambalang hashtag Kimi, Kiko, Estrada at Miles Ocampo na kung saan ay nagpakilig ng sobra-sobra sa loob at labas po ng bansa. Loob at labas ng Itbulaga Studio eh talaga namang pinakilig ng Kimi. Talagang pinakilig no dahil sa kulitan po nila Kiko Estrada and Miles Ocampo. Narin pa nga po at nagsosolo ang dalawa nakaupo sa audience seat napakalakas talaga po ng chemistry ng dalwa or ng kimi at alam kong hindi lang ito ang pangalawang pagkakataon na mangyari po ito na magkakasama sila Miles Ocampo and Kiko Estrada dahil ang TBJ production po ay binibuild up na po ang tambalang kimi dahil alam po nilang patok ito sa masa at talaga namang kinagigiliwan at kinaaaliwan po ninyo. So nakita, nakita nyo naman siguro yung props nila kanina dyan sa therapy, ba diba, ng Kimi? May pa-flowers pa po si Kiko kay Miles Ocampo. Plus, may pa foods pa po para sa Kimi. Yan ang simula. Yan po ang simula ng mga da moves ng TBJ production para po sa bini-build up nila na Miles Ocampo and Kiko Estrada. No? Kaya ang komento ng marami, Kalye serye 2.0 ang mangyayari na kung saan ay kamunti ka na pong mapasara, di ba ang it's showtime? Dahil sa Aldab noon, natambalan ngayon, eh mukhang mauulit muli no ang Kalye serye. So abangan po natin yan eh, dahil talaga namang tinitilian at minamahal ng mga double Cards itong hashtag Kimi na tambala ni na Miles and Kiko Estrada. So naniniwala ba kayo na hindi lang ito ang pangalawang pagkakataon na magikita ang Kimi? Kasi meron pang third, fourth, fifth, and more. So abangan natin yan dahil napakalakas po ng chemistry ng dalawa sa masa. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.